huling kain. Mm. Mhm. Mhm.
Yes po sir, as to doon po sa mga equipment, kumusta naman po sir yung inventory niyo po ngayon? Nawin nga talagang ito pong nakalipas na taon, isa po sa mga talagang hindi po yung sunod-sunod na nakaranas po ng bagyo. Ito nga pong lalawigan po ng Batanes po sir. Yes ma'am, ayun po maganda po ma'am dahil nga po sa paghahandaan namin. Although meron naman kami mga in-place po na equipment dito, active din po yung ating mga disaster at national management office po natin dito. At nagsagawa na po ng inventaryo na actually nung nakarambuan po yun, nagsagawa na po tayo ng mga inventaryo ng equipment. Nakita natin na serviceable naman po lahat, intact naman po lahat. So doon po tayo nagsisimula and then na-train na po natin yung mga tao natin para sa mga search and rescue operations. At maganda na rin yung coordination natin pati po sa other national government agencies like po yung DPWH para po sa mga clearing operations po natin. So yun na lang po, inaantay natin kung naman po sana pag dumating na, doon po natin matitest yung interoperability ng bawat isa po ngayon dyan. Well, eto, Lieutenant Colonel Sehes po, Colonel, maraming salamat po sa inyo pong oras. Eto, mensahe nyo na lamang po sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood. Eto, sa ating pong mga kababayan po Ibatan, dyan po sa may Batanes. And of course, dito po sa buong lampak po ng Cagayan, lalong-lalo na dito nga po sa mga nare-recover po ng mga, eto, mga kontrabando po sa ating pong mga karagatan. Eto, Colonel, appreciate po, sir. Yes ma'am, ang panawagan lang po natin, yung mga ganito pong pangyayari, napapadalas na, lagi na po natin nakikita yan. Alam naman po natin ang mga magiging consequences niyan. Kapag kaya nagkaroon po sila ng mga pag-interest. So ang magandang gawin na lang po natin, maging mapagmatsyag na lang po tayo at alamin po natin kung ano pong mga bagay na to, ano pong mga magiging consequences yan, ano pong may mga proseso para po yung mga yan hindi mapunta o mapasa kamay sa mga masasamang loob. Kung napunta po sa atin at sila po masira na, ma-destroy. At sa ganon, hindi na po umabot sa mga dapat nilang. So yan, mga kabangko yung naging panayam mo natin with Police Lieutenant Colonel Giovanni Sehes Bacabombo, ang Public Information Officer at the same time, ang Chief po ng Police Community Affairs Unit ng Batanes Police Provincial Office. Ito ay may kaugnayan, mga kabangko doon nga po sa paghahanda po nila. Diba dito nga po paparating po ng mga bagyo. Kasi alam nyo, sabi nga mo natin, kapag pag-uusapan po natin ang bagyo, alam naman po natin, di ba mga natural disaster po yan, di po natin alam kung kailan po darating, di ba? Buti na nga lang po, meron po yung mga paabiso pa po ng ating po State Weather Bureau. Ang mga kabomo kaya dapat is all the time, di ba na ready mga kabomo. So inaasahan na din po nila kasi dyan po sa may Batanes na talagang kapag meron na naman pong bagyo, di ba dito po sa atin pong bansa, isa na naman po sila doon po sa ito matatamaan, especially kapag ito yung pong nasabi pong bagyo, malapit po dito po sa extreme northern Luzon, mga kabombo. So, yan po alam nyo, ito yung Euro, o yung na tinatawag po diyan sa may part ng Batanes, yung bayanihan daw po nila, na alam naman po natin, di ba, may mga, ito yung pong bahay na bato, dyan po sa may Batanes. Alam nyo po yung nakikita po natin ito every year, di ba? Dyan po sa nasabi pong lalawigan na nagtutulong-tulong talaga yung ating pong mga kababayan. Tinatalian po nila, di ba? Yung pong mga bubong, mga kabobo na talaga naman pong lalong-lalo na kapag inaasahan po na ito na talaga naman pong magiging malakas po yung pong bagyo. Pero tignan po ninyo, di ba? Yung pong resiliency ng mga kababayan po nating taga Batanes, daw likas po sa ating pong mga Pinoy yung pong pagiging resilient. Pero iba po yung resiliency nito nga pong mga kababayan po diyan. Diba sa lalawigan po ng Batanes. Ikaw ba naman, diba yung halos sa taon-taon, meron po yung mga malalakas na bagyo, yung pong talaga naman pong tumatama po diyan. Pero tuloy pa rin po yung buhay po nila. Diba may mga nasirang mga bahay, mga nasirang mga infrastruktura, mga nasirang mga daan, mga kabanggo, pero yung buhay po ng ating pong mga kababayan po dyan is talagang hindi po napipigilan. Ito nga pong, mga bagyo po na ito, mga kalamidad po na ito. Plus, di ba? Alam naman mo na. Michelle Chapina ba yun? Hindi ngayon lang. Diretso rin yun eh. Diretso rin. Ang galing na yung dapat sagutin ko, siya na sumagot punto. Sabi ni Wapwak, kinahamon din sabi niya, Foreign, prevention mo na
dingit-dingit na. Lahat ng mga ano mo. Kasi, Kayo, ano?